Hinahawakan mo yan. Alam mo namang hindi ka kilala ng asong yan. Kilala tayo. Hindi. Gusto mo na naman magpakagat. Wala na pa. Pinamigay na. Bigyan po yung umalis ka dyan. Oo, Jaden, sabi ko wag mo hawakan. Tingnan nyo lang. Hayaan mong ano. Dalawang tuta. Pag, Patay na daw yung isang puppy. bakit? Yung puti? Ay, yun pa talaga. Bigyan mo pa isang tinapay. Yung parang isang puppy. Sa'yo daw. Patay na. Hatiin mo muna, be. Baka makaano yung... Ay, wag na. Kainin mo lang. May kumakain na yung aso. Ay, pahingi. Pahingi. Mama, pahingi. Hindi ko matitigil. Bebe, wag mong hawakan yung aso. Pero hindi tayo magbaba. Wait lang. Mama, please tayo magbaba. Ay, hindi ko kaya. Hindi naman kasi mainit. Opo, bababa nga. Mama, hati. Bata. Oh, grabe no, kiampun. Bawal sa bata. Diba namimili ra sa Da. bata, nakamirinda pa mga kami. Dapat pala, pag nagbubutok, magdigdig ka mo. Mama, oh. Dapat pala, kasi bago pag... Para lukad naman ngayon. Bako na kulaon sa dayo po. May pagalong ko ang kalunggay. Baba pa. Bigat. Diba rin ano naman. Lang ka na nga niya. Arog ka niya. Namaraw na nga niya. Dahil naman arog ka. Uy, sasara tayo ang pilihan. Arog ka na. Bueno. Yan ang si Ram. Mami. Nadiklom na lamang ba? Sabi ko na sa inyo. Ano, puro tulo na kami. Ano, mga palgan. May ka na malo sa rayo. Ito nga, duman may nailang akong May putula. patok dyan. Yan sa kabig, pinakaray ko ng tarong. Ano yung mga dahil na nagkalok-kagot? Ang laog ka, andraklaw na. Naghapon ka mo rin, di boy? Duman kami sa baba, bago nagbata kami. Digdi kami, kasi bungaga, nagpalaw kami kung anong... Pagkaon na nagbata kami. Tapos pagkabata ako, takol nila, military silang tig-akot mo niyan. Ito pang sarang balik duman. Baraton pa ang lukad. Maray ng presyo kong lukad. Punta pa ang laog mo. Nalala ko mga pagkano, diba ko yan lapa o. Anong pangaran mo, Doy? Para na kung tinapay, Doy.